Ayan, magandang araw mga idol. Sa ngayon ay nandito na naman tayo. Bumalik tayo dito sa bayan ng Calasiao, Pangasinan. At muli ay ating binalikan ang ating paboritong kainan. At ito po ay ang Little Sam's KALESKES. Tara at muli natin matikman ang kanilang ipinagmamalaki at sikat na KALESKES. Let's go!